At ngayon mga giliw naming tagapakinig, narito si Lola Sela sa kanyang pangatlong kabanata ng kanyang kwento na pinamagatang Inkanto, dito sa ating dulang Mga Kwento ni Lola Sela. Di tumigil si Marcial sa paduduyo niya kay Ana, at napaamo din niya si Ana. Naging magkasintahan sila ni Marcial. Ligid sa kaalaman nila, nakabasid ang engkanto sa kanila. At kapag may nandiligaw kay Ana, may ginagawa itong masama. At iyon ang kinatatakutan ni Ana. Isang araw, sinapian si Ana at pinagsasakal niya si Marcial. Sinapian siya ng engkanto. Pumunta sila sa Albulario at tulad ng sabi ng Albulario, iisa lamang ang solusyon para mawala sa landas nila ang engkanto. Yun ay ang pagpapakasal nila sa simbahan. Marcial, tinatanggap mo ba si Ana na maging kabyak sa hirap at ginhawa? Uulitin ko. Tinatanggap mo ba si Ana na maging kabyak? Marcial, anong nangyayari sa'yo? Marcial! Ana, oo. Mamahalin kita habang buhay. Magpakailanman. Ngayon, kayo ay mag-asawa na. Mabuhay! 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 Akala ko, hindi na matutuloy ang kasal natin. Akala ko, mawawala ka na sa akin, Marcial. Mahal kita. At hindi niya ko mapipigilan. Napakasalan kita. Mahal kita. At hindi ako magpapatalo sa engkantong yon. At pinapangako ko, hindi kita pababayaan. Alam mo, natakot talaga ako. Akala ko nung nahimatay ka, mamamatay ka na. Sumapi lang pala sa iyo yung engkanto. Nakita ko siya, malungkot. Pero andun ang kasiguruduhan na hindi mo ako pababayaan. Salamat sa iyong pagmamahal, Marcial. Salamat! Nararamdaman ko, sama ang pakiramdam ko. Nanduduwal ako. Nahihilo. Inay! Inay, tulungan niyo ako! Inay! Marcial! Marcial, tulungan mo ako! Marcial! Inay! Nasaan kayo? Ana, asawa ko. Buntis ka na. Nagdadalang tao ka. Ana, I love you. Talaga? Oo. Akala ko kung ano na ang nakain ko. Kasi nanduduwal ako eh. Nahihilo ako. Magkakaroon na tayo ng supling, asawa ko. Magiging kumpleto na tayo. Sana maging tahimik na ang ating pagsasama at wala nang lalabas na sagabal pa. Oo, Ana. Magiging masaya tayo. Oo, Marshal. Magiging masaya tayo habang buhay. Sandali lang, anak, ha? Ah, kukunin ko yung dede mo. Mukhang nagutom ang anak ko, ha? Oh, ito na. Dede ka na. Oh, yan. Nagutom ka, no? Anak, salamat sa Diyos. Dahil napakabait niya. Ayun, kumpletong pamilya na tayo. Ah, mamaya, darating na yung tatay mo, ha? O, sige, anak. Ready ka na. At saka, matutulog ka na. Oh, wow! Ang bait ng anak ko. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ang anak ko, malaki na, oh. Magpakabait ka, ha, anak? Salamat po, Nay. Salamat po, Tay. Oh. Happy birthday, Apo. Oh. Ayan na palang lola mo. Pasensya na. Happy birthday, anak. Ang niluto ni Lola. Ang bilis ng panahon, ano. 7 na taon ka na ngayon, Apo. Oo nga po, Lola. Ano po yung dala ninyo? Ay, nako, Apo. Nagluto ako ng paborito mo. Oh, ito, tikman mo. Masarap ito. Luto ni Lola ito. Mas masarap ito, ha, kaysa sa luto ko, Inay. Magkasing sarap yan. Oh, kaino ka ba magpamana? Kundi kay Inay. Magkasing ganda. At magkasing sarap magluto. Ay, naku, Inay, tingnan nyo. May sumisip-sip sa inyo. Pero alam mo, anak, nagpapasalamat ako kay Marshal. Kasi ipinaglaban ka niya. Kaya masayang-masaya ako sa inyo. Siyempre naman, Nay. Wala akong gawin para sa anak ninyo. Mahal ko yan, eh. Siya nga pala, anak. 2 araw akong hindi makakauwi. Kasi si Boss, pinag-u-overtime kami doon sa construction. Yung may-ari na ng bahay, nagmamadali para matapos na yung bahay niya. O, sige. Basta, ha, huwag kang magpapagod at lagi kang mag-ingat pag nandun ka na. Oo naman. Kasi ayaw kong magkasakit ka. Oo. Anak, kain ka na. Oh, Nay, kain na rin kayo. Sabay-sabay na tayong kumain. Marshal, akala ko bukas ka pa uuwi. Bakit nandito ka na? Andito na ako kasi namimiss kita. Ikaw talaga. Halika nga rito sa tabi ko. Mahal kita. Mahal na mahal kita, Ana. Ikaw lang ang mamahalin ko. Ikaw din, Marshal. Mahal na mahal kita. Marshal, bakit wala siya sa tabi ko? Umuwi kagabi. Nagsiping kami, alam ko. Ah, baka lumabas lang siya. Babangon ako. Baka nandoon sa kusina. Oh, inuwin kita ng paborito mo, Ana. Siopaw. Oh, bakit parang natulala ka dyan? Nang makita mo ako. Ana, ako ito, kakauwi ko lang. Maganyan ka. Kumakatingin. Ano? Kakauwi mo lang ngayon? Naku. Eh siguro, napanaginipan mo ako kagabi, ano, na nandito ako. Misis ko talaga, miss na niya ako. Kararating lang niya. Pero kagabi, sino yung katabi ko? Sino yun? Hindi siya yung lalaking kamukha niya na tumabi sa akin. Ana, hindi ka na. Kainin mo na itong dala kong pasalubong sa'yo. Hindi ka. Ilalagay ko na itong bigas sa lagayan. Baka kainin ng manok. Hirap nang lisin ng mga langgam. Ala. Oh, anong nangyayari sa'yo? Ha? Marciala. Ha? Buntis yata ako. Naku naman, talaga oh. Sana naman babae na yan, ha? Para naman may babae tayo. Babae at lalaki ang anak natin, hindi ba? Teka. Bakit parang hindi ka masaya dyan? Ha? Ano bang pinagsasabi mo? Eh, masaya ko, siyempre. Kailangang magpasalamat tayo sa biyayang binibigay sa atin ng Panginoon araw-araw para maging tahimik at masaya ang buhay nating magpapamilya. Alam mo ba na si tatay, magandang kita na ngayon sa Manila. Sunog-sunog ng trabaho na pinapagawa sa amin. Kaya doon na tayo. Ibig sabihin ni tay, mawawala tayo ng matagal dito? Oo anak, sasama tayo kay tatay. Pagkapanganak ko, dito sa kapatid mo, sa Maynila tayo titira. Aray ko. Oh, Ana. Anong nangyari? Mangangang ka na ba? Wala. Wala. Kailangan ko sigurong magpahinga. Sige. Uwi na tayo. Baka kung mapano ka pa dito. Tayo na. Nay, ayaw yata ng kapatid ko na pumasok sa simbahan. Boy! Maglalaro. Wala si nanay dito. Si Lola may ginagawa. Kaya maglalaro ako dito. Brum, brum, brum. Ang ganda ng binili ni tatay na kotse-kotse ko ah. Boy, anak. Ha? Si tatay umuwi ata. Tinatawag niya ako. Lalabas ako dito. Andito si tatay. Opo tay, andyan na. Boy, anak! Nasaan ka? Boy! Saan kaya ang batang yun? Saan nagpunta kaya? Nasaan ka ba? Boy! Boy, anak! Boy! Nasaan ka ba? Anak! Nasaan ka? Boy! Naku, saan na naman ka nagpuntang batang yun, Ana? Bigla na lamang nawala. Boy! Nasaan ka ba? Boy! Si Aling Sisa. Ang mabuti pa, tanungin natin baka nakita niya si Boy. Aling Sisa, nakita niyo ba si Boy, yung anak namin? Kanina, nakita ko yung anak mo na magkasama kayo. Pero, nung tinignan ko, pumunta sa bubat. Ganun ba? Hindi mo ba alam na magkasama kayo kanina at patungo kayo sa gubat? Ay, pero, nako, nagiging ulyanin ka na yata, Marshal. Pero Aling Sisa, imposible ho na kasama ko si Boy kasi... magkasama kami ni Ana. May pinuntahan kami sa bayan. Hindi pa naman malabo ang aking mga mata. Hindi ako pwedeng magkamali. Kayong dalawa yun. Magkahawak pa nga kayo ng kamay eh. Patungo sa kagubatan. Diyos ko. Hindi. Ay, makapangyarihan ang Inkanto na ito. Kaya niya kinopya ang kahit na sino. Ang ating anak, Ana. Baka kinuha na ng Inkanto. Sumama ka na sa akin at iwanan mo ang lalaking yan. Hindi! Hindi ako sasama sa'yo kasi manloloko ka! Masama kang tao! Hindi ka marunong magmahal! Marshal? Bitawan mo anak ko! Bitawan mo! Boy! Marshal! Bukak kay nanay! Marshal, mag-ingat ka! Marshal! Di mo ako matatalo. Ito ang para sa'yo. Hindi ako natatakot sa'yo kahit may kapangyarihan ka! Marshal, mag-ingat ka! Hindi ka marunong magmahal. Ang pagmamahal mo, sakim! Mag-ingat ka! Pues, tignan ko yung pagmamahal na sinasabi mo. Tama na! Parang awa mo na! Tama na! Okay. Tama na! Isa ka lang tao at wala kang laban sa akin. Ana, ngayon pumili ka kung sino ang totoong marsyal sa amin. At pag nakuha mo ang tama, pababayan na kita. Di ko na kayo guguluhin muli. Pag nagkamali ka, sasama ka sa akin. Ana, huwag. Lumayo kayo dito ni Boy. Ayokong masaktan kayo. Sige na. Ito lang ang paraan para matigil ng lahat ng ito. Sabi mo, di sige. Kaya pumili ka na kung sino ang totoo sa amin. Oo. Pipili na ako. Pipiliin ko ang totoo, Marshal. Boy, anak, dito ka lang ha. Dito ka lang. Diyos ko, huwag mo akong pabayaan. Ana, di ba nung sinagot mo ako, nasa palengke tayo? At sabi mo, mahal na mahal mo ako. Alam ko kung sino ang nagsasabi ng totoo. Ikaw! Ikaw! Ikaw ang totoo, Marshal! Di ba pag nagsisinungaling ka, kumakati ang ilong mo? Oo. Tama. Tama, Ana. Ako ang tunay na Marshal. Ngayon, palayain mo na ako! Huwag mo na akong kuluin! Palayain mo na ako! Oo. Palalayain na kita. At ngayon, lilisan ako at di mo na akong makikita pang muli, Ana. Wala na siya! Naglaho na siya! Sa wakas, matatahimik na rin tayo! Anak, Boy, halika na! Halika na dito! Wala na yung taong kinatatakutan natin. Kaya huwag ka nang matakot, anak. Nandito ang inay at itay mo. Halika na, anak! Talagang hindi batatalo ang kabutihan sa kasamaan. At mula noon, naging tahimik na at maayos na ang buhay ni De Marcial at Ana. At masaya na silang magkasama na pamilya. Diyan na nagtatapos ang kwento natin na Inkanto. At sa susunod na muli, mga apo, maraming salamat. Heto ang inyong Lola Sela. Mga giliw naming tagapakinig, diyan na nagtatapos ang ating kwento na pinamagatang Inkanto, dito sa ating dulang Mga Kwento ni Lola Sela. Mga nagbigay buhay sa ating dula: Mayra Abrijal Narnola, Susan Malignum, Ami Diaz, Oscar Ora, Robert D. Guzman, Jun Cabato, Eva Alcoreza. Technical Supervision at Musika, Oscar Ora. Nilapatan ng tunog, Robert D. Guzman. Sa panulat at direksyon, Amos Iglesias. Mga Kwento ni Lola Sela. Inihahandog ng Ifri Recording Studio para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio, Philippines.